Erika and welcome back to my channel. So, hindi pa tayo naliligo kasi ngayon i-test natin yung CONSUKA or conditioner plus suka. So, ang kailangan lang po natin ay cream silk. Kung wala po kayong nakatube na ganito, 2 to 3 sachets. 2 to 3 sachets of cream silk or any conditioner. Tapos, kung wala kayong apple cider vinegar, ayan, ganito. 2 to 3 tablespoons. So, dahil wala akong dalang kutsara, ito na lang yung pagsusukatan ko. Yan. Tapos, kailangan nyo lang ng isang bowl or kahit ganito for mixing, yan, the product. So, yun. Kung napapansin natin sa previous vlog ko, medyo maraming tikwas. Yan, medyo maraming tikwas yung buhok ko. So, sabi nila, instant rebond daw to ang magiging look. Ito din ay hair care. Aside from that, para kang nagpasalon. Yan, so, gaganda daw yung bagsak. Eh, since ako kasi, ayan, marami ng tikwas yung buhok ko. So, itry natin. Marami ng vloggers na nag-try nito. So, without further ado, let's try it now. So, pala ay yung Cream Silk Hair Care by Professionals Dry Rescue. Kasi yung buhok natin ay nagda-dry na talaga. Ayan, Hair Reborn Conditioner. Kulay orange po siya. Tapos, lagyan po natin ng suka. Ang gamit kong suka ay dato puti. Ang ibang vlogger, ang ginagamit nila ay apple cider vinegar. At dahil wala tayong apple cider vinegar, yung ibang vlogger ay natry na din yung dato puti suka. So, why not? Let's try what's available in the house or in the kitchen. So, lagyan natin ng 2 to 3. Tingnan natin. Ganito. Lagi ko kasi naman to sa buko, hindi naman ganun kakapal yung aking hair. So, ayan. Kakamay na po natin at ilalagay na natin sa ating buhok. Naman tayo sa kabila. So, ilagay lang natin yung shower cup para ma-absorb nung hair natin yung conditioner o yung ginawa nating DIY hair treatment for 30 minutes. So, pwede ka bang makagawa ng ano-ano. Diba? Makalinis ng bahay o ano pa. So, I'll be back after 30 minutes para banlawan, and then after magbanlaw, ipapakita ko sa inyo kung totoo nga bang effective ang CONSUKA or conditioner plus suka. Yan. So, see you guys after 30 minutes. Bye! A few moments later. So, ayan, 30 minutes na. I'll see you in a bit. Hi, Babong! Hi! So, maliligo na tayo, magbabalaw na tayo. And take note, we will not use any shampoo. So, ayan, maliligo na tayo. Yan ang itsura niya. So, ayan, katatapos lang natin maligo. So, itututok natin yung electric fan para matuyo. Ayan siya. Ayan. Ito yung result ng conditioner plus suka. Yan, malambot naman siyang suklayin. Gamit yung aking brush. Ayan. Malambot naman siyang suklayin. So, tingnan natin kung ano ang itsura niya. Patutuyuin ko lang siya sa electric. Ayan.
po ang result ng conditioner plus suka. Ayan, or CONSUKA na tinatawag. Ayan siya. Ayan. So, medyo nabawasan naman yung tikos niya. Tapos, malambot siya, madulas. So, para talaga siyang nagpa-hair treatment. Though, hindi naman niya ganun, syempre, natanggal yung, syempre, pati mga split ends ng buhok ko. But I'm very satisfied with the result. So, yung naka-invento nga nito, sabi nga ni Miss Sopladita, we salute you and we owe you a lot. Ayan. So, okay naman ako dyan sa result na yan. Kasi, hindi naman ganyan kaganda talaga yung buhok ko. Hindi ko yan pinlansya, pinatuyo ko lang po yan sa electric fan. Pero, ayan, nabawasan naman yung tikwas ng buhok ko. Tapos, mas naging shiny siya. Yan. So, sabi nga nila, instant rebond daw. So, depende din po sa type ng buhok at depende din kung gaano kadaming nilagay nyo. So, kanina yung nilagay ko ay konti lang kasi nakita nyo naman yung buhok ko medyo manipis lang siya. Ayan. Ayan. So, eto na po talaga yung result niya. Ayan. Ayan. Hindi ko talaga yung pinansya ha. So, thank you so much dun sa nakaisip ng CONSUKA or conditioner plus suka. Ang galing. Gusto ko to kasi parang gumaan, lumambot. Ayan, dumulas yung hair ko. Mas naging shiny pa siya. So, thank you so much. And I really like it. I can recommend this to all of you. Especially sa mga gustong magpa-hair treatment na walang time magpunta sa salon or hindi pa masyadong ma-afford. So, eto, 2 to 3 cream silk lang. 2 to 3 sachets of cream silk. And 2 to 3 tablespoons of vinegar. So, ayan na yung magiging result. O, diba? Ayan. Ayan. So, see you again in my next vlog. And on my next vlog, if magustuhan nyo itong video na to, itatry naman natin yung apple cider vinegar with conditioner also. Ayan. So, thank you so much for watching. Bye!